Good day mga boss, may na-install tayo ngayon na PIAA horn auto style sa Kia Rio model 2012. Ngayon mga boss, pakinggan natin yung tunog niya. Yan lang mga boss, at meron tayo dito na tatlong klaseng horn. May PIAA superior bass horn, at saka may boss euro pa tayo mga boss. Yung PIAA bass horn pala natin 4.5 siya, free na yung relay at free na din yung installation. Yung boss euro pa mga boss 5.5, free na din yung relay at installation. Yung auto style natin mga boss 1.8 at 2.8 pala, free na din yung yung installation pati relay. Kung may mga on kayo mga boss, visit our shop, Andre Auto Accessories po. Governor Ramos, in front of Sir Kyle, Satti House. Yun lang mga boss, thank you. Siya po niya tila. Siya, sino miedo ito na video?